Hello mga kalasan, real talk, shoutout nga pala mga kawakayan nyo dun, amon makusog magtawang pagubos, ipang story nila ra parukaing tao, on pa ha, tumbuyon nila pa, yan nila pa saan, inyo kitawangan ko saon, inyo to kitawangan ko saan to, inyo nangayo saon tawang kako. Impagtawang mga kalasan, sway sincere. Amon galing nga pangatayan ta, amon hila singkatan. So bangko mga kalasan, magpanawang, magtawang, pag-usipang story mo ra, inkatan sintiawangan mo. Useless yung pagtawang mo mga kalasan. Kasi may ta, impagtawang bukon pagbista. Wayron nga ini magtawang mga kalasan, sa kaya kaingatan sintuhan, bang bedin dayota. Ma-appreciate yan mga kalasan. Tumakad kita, iyanon sindukaing tao, sinay, siya yung marayaw, siya humble lang kita mga kalasan. Way lang, way kita kadungukan galing ka to. Real talk lang ito mga kalasan na based sa mga pagkadungukan ko mga kaiwanan dukaing tao. Mga advice lang mga kalasan, way ngi ne magtawang. So baka mo yung magtawang, mas malingkat nga mato di magtawang-tawang mga kalasan, di ba? Malingkat, maka-inspired, lalo na mga kabataan diyaw. So makukakita mato din kitawangan mo, mas malingkat. Kasi once ko nagtawang pag-usipang story mo ra, pamangi, iyan mo, inyong kitawangan ko saon, pagusdo kang datuin akal. Once kita magtawang kanila, kanya, wayroon yan dapat expect ta kapalit. Aun man atawaway, tanggap punta. An intaw yan maka-appreciate dasan, makatawang dasan na susungon kay mo. So balikan ko, tumakad kita sin iyanon sin tao, marayo saon. Mga kabakayan nyo dun yan, lamod na pabaran ko. Mas malingkat pimato din magtawang sa ayaw pagtumbay mga kalasan. Mga kaiwan ng pagkadunguan ko, bene-bene, tiumboy ko sila, bene-bene. For what? Intawang mo, so expect ko kanila sin own kapalit. Sana before ko magtawang, dapat yanon mo ang kapalitin tawang ko yan. Mga kalasan, yung kumbaga nga to, opinion ko lang yan to, okay? Sa inyo kay Basha mga kalasan, real talk lang yan to ha. Mas marayo pasan bantukon kita sintaw kaysa magbantog kita simbaranta. Gaman na kita pagkatawan sintaw. So, yan lang mga kalasan, shoutout kanyo kalasan, I love you and sorry mang na ako mag-upload kanjum masulma kasi tawad ako appointment. And matawad ako process mga papers mga kalasan. And inshallah, mag-vlog na kita balik and shoutout balik kanyo mga kalasan. Thank you, love you. Ayaw na ha?